Bali, so hindi ka talaga nagsimula nitong pandemic. Kasi yung ibang na interview ko, pandemic sila nagkaroon ng time para mag-garden, doon nila na-realize sa na kailangan nila ng pagkain. Ikaw, prior to pandemic na-realize mo na yung need mo na magkaroon ka ng sarili mong pagkain. Yes, ma'am. Uh, siguro po mga 4 or 5 years ago pa bago bago dumating yung pandemic, ah uh, nagtatanim na po ako. So, dumami lang talaga yung mga nagka-interest sa sa gardening, yung uh, pagtatanim ng gulay nung pandemic. Kaya Nung time na yon, marami pa ang nag-approach sa atin, marami pa ako mga mga pinuntahan lugar, uh, nagpapa-seminar po sila. Libre naman po ako. Pandemic pa, may pinupuntahan ka na or Yes po, pero ano lang siya, uh, limited lang yung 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 tao, audiences. O, o sa so ang ginagawa nila noon, halimbawa sa isang barangay, meron lang aattend na isang representative. So sila yung siya yung mag-aaral. So kapag uh, marunong na siya, a uh, dadalhin niya rin sa barangay. So very limited lang yung ano namin, yung mga yung mga seminar na ginagawa namin, o yung mga lecture kasi nga nasa pandemic noon. Pero ibig kong sabihin, ah uh, nung time na na dumami yung nagkaka-interest sa sa vegetable gardening, marami po tayong na ano no na na nagabayan kasi nga bago pa mag-pandemic, mga 4 or 5 years nagtatanim na po ako. So, okay na po yun. Ano? O, pang na-establish mo na na ito si Don Bustamante, ito yung urban rooftop garden ko. So, pwede na ako magturo sa inyo. Ito na yung mga trial and errors. Tama ba? Opo. Kasi napakahirap po kung ikaw ay wala talagang kaalam-alam sa, sa gardening, mahihirapan ka. Pero ang ginagawa ko naman doon sa mga, mga natuturoan po natin, ay, ayaw ko na silang dumaan doon sa hirap mm -mm. ng ng paghahalo ng lupa, yung mga yung pag, pag pag pagsusulat ng data, yung mga documentation mo. So para hindi na po sila duma, uh, dumaan doon, uh, direkta sinasabi ko na sa, kaagad sa kanila na ito yung formula, ito yung ratio para para mas madali na para sa kanila. Kasi iniiwasan ko po talaga yung may gustong matuto pero sa umpisa pa lang nahihirapan na sila. So baka ma-discourage eh. So ah uh, derechahan, ipinapakita ko na agad sa kanila, tinuturo ko na, ka, na sa kanila na ito yung tamang ratio, makakapag-produce ka na ng magandang klase ng gulay. Oo, yung iba kasi, sabihin nila gusto nila magtanim. Tapos sabihin nila, ay kaso ito lang yung space ko. So darating yung idea, o oh, pwedeng mag-rooftop. Okay. pag nandun na, sasabihin naman nila, ay mahirap pala yung rooftop kasi ang daming kailangan i-prepare, yung okay. mga ano. So parang sa halip na ma-motivate sila magtanim, mas nakita na nila na, ang trabaho pala. Ang trabaho pala lalo na ang pinupo, ang pinopromote po natin uh, natural gardening o or organic gardening. Magkaiba po yung organic sa sa yung traditional na synthetic. Kasi sa organic mabusisi eh. Andiyan yung magbuburo ka ng mga ng mga bituka ng isda, andiyan yung magchachap-chap ka ng mga dahon-dahon para ma-convert mo into fertilizer yung mga yung mga prutas. Uh, tapos dumadaan po ito sa fermentation. So kadalasan one week to one month bago mo mapakinabangan yung finerment mo. Unlike sa synthetic na ano na yun eh uh, ready to buy na yung mga yung mga ginagamit, punta ka lang ng groceries, uh, available. available. na magagamit mo na. Kaya pagdating sa organic, halos may mga iba na ayaw talaga ng organic kasi medyo matagal. Pero ang lagi kong sinasabi, ito yung mas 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 healthier way ng pag pagtatanim, pag-produce ng sariling gulay. Ang kailangan lang po talaga una tiyaga. Kasi kahit na andyan na yung mga materials mo, tapos medyo, medyo na, ano kaya, medyo hindi mo nagustuhan yung unang attempt mo, huwag ka muna sumuko. Kasi kung meron kang nakikitang mga magagaling sa gardening, hindi naman yan yung natulog, pagising, ano na, uh, master niya na. Dumaan din, po ka sa, uh, dumaan din po yan sa hirap. Lalo na po sa akin, talagang, uh, hindi ko ma-imagine, 3 a.m. in the morning, nasa ano pa ako, nasa rooftop, nagagumagawa, uh, kasi gusto kong matuto. So, madaling araw, nagigising ako para magtatanim-tanim para gusto kong matuto. Lahat ng ginagawa ko, meron akong data. Ano ba yung tinanim ko? Pechay. Kailan siya naggerminate germinate Sinusulat ko. Ano ba yung mga fertilizer na, na ginamit ko? Sinusulat ko. Para just in case na may mali doon sa ginagawa ko, hindi ako bulag, titinan ko doon sa data kung saan ba ako dito posibleng nagkakamali. So, talagang tiyagaan lang talaga. So, kaya pag walang tiyaga, talagang ano, madali kang ano, madali kang tamarin hanggang sa hindi mo na mawawala na sa interest mo 'yung pagtatanim. Opo, okay. sir, sa saan niyo natutunan 'yung pagano record bookkeeping tawag natin diyan? Nung ano po, uh, dati po kasi kapag uh, kasi trial and error eh. Mm -hmm. Minsan uh, pag ako, panagtatanim tapos nakikita ko na hindi siya gaano nag-improve, uulitin ko naman back to zero. So naisip ko later on kasi nga paulit-ulit trial and mm -hmm. error eh mas madali siguro kung magkakaroon ako ng data. Halimbawa, nagtanim ako, for example, ng pechay. Ano ba yung mga nilagay ko sa lupa? Ano ba yung mga hinalo ko? Ano ba yung fertilizer na nilagay ko? So, isinusulat ko lahat yon. So, kapag halimbawa, yung pechay hindi gaanong lumaki, titinan ko doon, hindi kaya yung vermicast, yung, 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 animal manure, yung may problema, gaano ba yung nilagay ko doon? Isang cup, dalawang cup? So, kapag ka may mali, babaguhin ko yon babaguhin ko yun. At least meron akong data. Hindi ako bulag. Oo. Hindi ako bulag. Kaya ako natanong, kasi marami sa farmer or kasama natin na farmer, ayaw nilang nagre-record kasi nakakatamad. Ano <laughs> ko, ma'am, uh, sinasabi ko nga po talaga, mahirap yung pinagdaanan ko para para makapag-produce ako ng sariling pagkain. Andiyan yung talagang video ko pa, pinipicturean ko pa every week yung yung pechay. Pag uh, after uh, seven days, pinipicturean ko para alam ko kung gaano na siya kalaki, ilang-ilang inches na siya. So kasi halimbawa yung pechay dapat harvest na siya within 30 days eh. Yung mga una kong attempt 30 days na ba batang-bata pa, bansot pa. pa. So tinitingnan ko doon sa record ko kung saan na humihinto yung paglaki ng pechay. So doon sa sa pagmamagitan noon, ah uh, paunti-unti nakikita ko kung anong anong part ng, ng life ng Pechay, ako doon nagkakamali at doon ko pinai-improve. Opo. Sir, ano ang routine mo dito sa garden mo? Anong ginagawa mo sa umaga hanggang sa hapon pag nandito ka? Sa umaga, pagising ko, unang-una magdidilig ako. Kasi uh, most of the time, nasa labas ako. So at least kahit na abutan ako ng tanghali sa, sa labas ng bahay o kung mayroon akong activity, hindi ako magangamba na baka yung, yung mga tanim ko, eh, ito yung tuyo na. Kasi sa umaga pa lang, yan yung una kong ginagawa habang, habang nagkakape ako. Nagdidilig na ako ng mga halaman. So ito naman po, karamihan naman dito sa, sa garden, naka-self-watering. So kahit gaano kainit, yung, yung mga tanim natin, hindi naman agad siya natutuyo kasi nga naka-self-watering, nadidelay yung, ano, yung, uh, yung pagkatuyo ng lupa. So pagdating ko ng kinagabihan, kapag ka nakita ko natuyo na yung lupa, magdidilig ulit ako. Pero hindi naman lagi kasi may mga panahon naman na na maambon. Uh, so nakakaano ako do, nakakatipid ako ng oras ng pagdidilig. Saka minsan kasi maulan o kung ano, kung ano pa man, nangyayari lang po 'yan na twice ako nagdidilig kapag uh, depende sa panahon kapag ka sobrang mainit Kahit naka-self watering yung mga tanim natin, dahil nga sa sobrang init, uh, hindi umuubra yung pagiging self watering niya. Kailangan mo magdilig uh, uh, twice a day. Pero kung normal, okay lang naman yon Kahit na isang beses lang sa isang araw, okay po yun. Opo. So pagkatapos niya magdilig, ano yung susunod niyong gagawin? Pagkatapos po nun, titinang ko na po yung mga, mga re, yung record ko. Ano ba yung mga dapat kong gawin? Meron ba akong activity na pupuntahan? Meron ba akong mga, mga, mga lugar na kailangan daluhan? May mga invitation ba? Tapos ah, kapag wala naman, tinitinang ko rin yung mga... Kasi may, ah, ginawa ko na rin pong business itong ah, So, um, nagbebenta po tayo ng mga seeds, ng mga organic concoction. So, tinitinan ko na rin po sa sa internet kung mayroong mga orders para bago man ako mag-relax, nagawa ko na yung mga dapat kong gagawin. Mm -mm. Tuwing kailan po tayo naglalagay ng mga organic na fertilizer natin? Ano po, uh, okay na po yung once a week. So, halimbawa, uh, gumagamit tayo ng fermented plant juice, ang EPJ, ano po yan, yan po yung organic na paraan ng pagbibigay ng pataba para gumanda yung dahon yung tipong hindi naninilaw uh tapos pampa, pampalago ng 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 halaman pampabilis lumaki pampataba ng stem okay lang po yung uh, mag, magbigay tayo nito sa halaman once a week pero dahil nga sa sa organicong paraan ng pagtatanim walang overdose kahit araw-araw mo ibigay sa halaman yon Uh, wala pong masamang magiging epekto. Kaya lang syempre, ito mga yung mga fermentation, dumadaan po ito sa proseso. Hindi madali, andyan yung mag, magbuburo ka. So, nire ko ako pa rin, once a week lang yung pagbibigay kasi, unang-una -una, yung mga materials yung molasses, yung brown sugar, bili-bili po yan. So, para kahit makatipid ma lang tayo, uh, recommended ko pa rin, once a week, ang pagbibigay ng mga fertilizer.